Ay, thank you Lord. Again, no kumiyaris Lord. Oh, ay. Good morning. Oh, today is November 3. Ayan na, oray na mo ngayon work. May tungod good man ano aging palusad nga mando. Oray man tupad. Oh, oray tupad pero ikaw. Oh, may ada. Kaya mo na. Meron pa maging alitin. Ayo. Talon. Kakulop mo yan ano. Baga may ada natin na isagap. Awagad kita mo kuno nagpa-panic buying. Paski lang ginoo. Aka din naman kita. Ay, may dali pa mahaon. Pero naman na kayong kikita. Ay, kanala dem. Mamas. Hindi ka pa man ngayon. Wala na kayong kikita. Nagkikinakain ka. Sala dito. Tala. Ito yung mata pala din eh. Baga pag pulod-pulod. Oh, ha? Pwede di na mga saging yung pulod talaan eh. Pero nag-araw kita hingin na katugutan ano eh. Di kain na ka mo? Na-evacuate na? Very good. Ngayon ka mo, sentral na? Sige, hinay ka mo ha. Always trust God. Pray always kita ha. Ito. Oh, let our faith be greater than fear. How pay? Awa mo din he. Oo ha. Haluwag ngayon ano. Mga may kalaton aircon. Ha? Hindi makapulubok na. Hindi may datas katapusan. May perapat kulang. Perapat. Do pangarom. Oy, siliban ko kung baga may nagbahayo nagbibiling kwarto ha. Pakadila ka mo may da veterinary clinic. Ada man dida for inquiries 0915-268-5137. Yes, mas maupay gado bigyan ng pag sinisiring nga magprepare kita. Turon ka diri kita, mag-igmat kita ito naton ginahatag ng mga impormasyon. Kabahan ito nga bagyo kay iti ba yung talon may din ang mga pobya iti pikto iton nakakahatagin diri maupay panunahuna. Adi may kuan rimlit pulibok na rimlit kasang kulop pa baga damo nagpa-reserve. May mga kwarta yung talon sige po yan withdrawn. Okay kaya manluwat kaya manluwat ito sugad hamon. Nagpipinangutang na nagpipinangutang kaya nakiwaray mapautang ka ba hindi rin naman bayad. Kabalo kaya manin talon. Oy, sa libang ko may dangay didi N&N baking, cooking and packaging supply. Halina't magnegosyo na aton maroyagon pagkadi ka mo adil ka may San Roque ha. Abrin nirayan na didi. Ipapakita naton. Wala kay kompleto ra didi. Ano pa mating bubuhaton? Pakadi na sangkay. Ay abrito nga gyapon ni rabuas. Odto. May dagap ni ra didi mga single mga tikin na diri pa. Tibay paparapol pa. Tutikan kita dito may merkado ano. Di amal sisiri di kita yan di may Tanawan 1 Central School. Talon daw mo nagyapon ng singan niya no. Okay. Maram ka mo diri nito na pagganop. Itaton itong dida purpose nga magandam gihapon ano baga magpreparar kita diri kita tumagya. Good man may dapipira nga baga nahihimo na lang nira nga kuan pag pinanpost bisan fake news bisan diri baga tuod itibagin pupos ang kananhadto pa nga mga kuan mga videos mga picture takay ba kay mga siring pa inin sali no nagkakababaraka yung talon kaya tiba nalilipay nga may da hindi naman lang kung mag-viral laba diri amo sangkay